Hello! Ang mga laruan na ibinibigay mo sa iyong anak ay hindi lamang dapat ligtas at nakakaaliw. Dapat ang mga ito ay natutugma sa kanyang edad at stage of development. Hindi maganda na sobrang simple ng laruan para sa kanyang edad at hindi rin naman maganda na sobrang advanced ng laruan para sa kanyang stage of development. Ang mga angkop na bagay at laruang dapat mong ibigay para makatulong sa brain development ng mga baby mula sa kanilang pagkapanganak hanggang sa una nilang kaarawan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktorapedia. Bukod sa pagiging ligtas, ang laruan na maganda para sa maliliit na bata ay kailangang tumutugma sa kanilang stage of development at mga nagsisimulang skills o kakayahan. Sa unang taon, ang paglalaro ng mga baby ay tungkol sa exploration. Inaalam nila ang mga bagay sa paligid nila. Ang bagay ba ay matigas o malambot, makinis o magaspang. At ang karamihan sa kanilang paglalaro ay may kinalaman sa paglalagay ng mga bagay sa kanilang bibig, pag-alog ng mga bagay, paghampas ng mga bagay at paglaglag ng mga bagay. Habang tinatalakay natin ang mga laruan para sa mga bata na may iba't ibang edad, tandaan na ang bawat bata ay may kanya-kanyang bilis ng pag-develop. Kaya ang mga laruan na nakalista para sa mga bata sa isang partikular na edad ay maaaring gamitin para sa mga bata na mas bata at mas matanda. Depende sa kakayahan ng bata. Narito ang mga laruang angkop para sa mga bata. Mga laruan sa mga batang sanggol o mga sanggol na bagong anak hanggang 6 na buwan ng edad. Ang mga sanggol na may edad na 6 na buwan o mas bata pa ay nasisiyahang tumingin sa mga tao at sinusundan nila ng tingin ng mga tao sa paligid nila. Kadalasan, mas gusto nilang tingnan ng mga mukha at matitingkad na kulay kaysa sa ibang bagay sa paligid. Kaya, magandang laruan para sa kanila ay ang mga bagay na maaari nilang tingnan, gaya ng mga nakasabit na bagay na may matitingkad na kulay, gaya ng mga mobile na nabibili para sa crib. Pero maaari ring mga picture ng mga mukha ang nakasabit para makita sila ng sanggol. Dahil hindi pa masyadong malinaw ang mga mata ni baby, dapat ay mababa ang pagkakasabit ng mga bagay para makita sila ni baby. Ang mga ito ay magsistimulate ng vision o paningin ni baby at nakakatulong na ma-develop ang kanyang attention span. Ibig sabihin, ang baby ay natututong magbigay ng mas matagal na atensyon sa mga bagay. Pero siguraduhin na matibay ang pagkakatali ng mga nakasabit at hindi sila maaabot ni baby kapag siya ay lumaki na at umaabot na ng mga bagay. Delikado kasi kapag mahila niya ang nakasabit kasama ang tali dahil ang tali ay maaaring aksidenteng pumaikot sa kanyang leeg at siya ay masakal. Maganda ring laruan para kay baby ang salamin na hindi nababasag. Yung salamin na talagang pang baby para makita ni baby ang kanyang sariling mukha. Sa simula, hindi niya alam na sarili niya ang nakikita niya. Pero katagalan, malalaman niya na ang nakikita niya sa salamin ay ang sarili pala niya. Kaya, mas magiging self-aware siya at matututo siya ng mga parte ng kanyang mukha at katawan. Ang mga sanggol na 6 na buwan o mas bata pa ay may kakayahang iangat ang kanilang mga ulo at kaya nilang ibaling ang kanilang ulo patungo sa mga tunog. Kaya, magandang laruan ni baby ang mga bagay na maaari niyang pakinggan, gaya ng mga recording ng mga lalabay at simpleng kanta na pwedeng patugtugin, at mga libro na tumutunog, gaya ng mga nursery rhymes at tula. Ang mga ito ay magsistimulate ng kanyang pandinig at makakatulong para siya ay matuto ng lengguwahe. Ang mga sanggol sa ganitong edad ay kayang maglagay ng mga bagay sa kanilang mga bibig. Kalaunan, sila ay maaari ring umaabot na ng mga bagay at sila ay natututo at natutuwa sa kung ano ang mga maaaring gawin ng kanilang mga kamay at paa. Kaya magandang laruan para sa kanila ang mga bagay na maaari nilang abutin, hawakan, sipsipin, alugin at gamitin sa paggawa ng ingay. Kabilang sa mga laruan na maganda para kay baby ang mga sumusunod: rattle,
malalaking rings. Pwede yung mga rings sa ring stack. Pero sa ngayon ay hahawakan lang muna niya ang mga ito at ilalagay sa kanyang bibig. Pag lumaki-laki na siya, maaari na niyang i-shoot ang mga rings sa cone. Teething toys o mga laruan sa pagngingipin, malalambot na manika, squeeze toys o mga laruan na pinipisa, mga bola na may iba't ibang pakiramdam, at mga libro. Yung malalambot muna na libro na maaaring kusukusitin ni baby. Magandang laruan para kay baby yung maraming iba't ibang texture o iba't ibang pakiramdam pag hinawakan ni baby, at maraming iba't ibang pwedeng gawin si baby. Pwede niyang pisilin, pwede niyang sipsipin, at pwede niyang alugin para gumawa ng tunog. Ang mga ito ay nagsistimulate ng kanyang mga muscles at ang kanyang mga senses, kasama ang paningin, pandinig, pakiramdam, panlasa kasi nilalagay niya sa bibig ang mga laruan, at pangamoy. At natututo rin siya tungkol sa konsepto ng cause and effect o kung ano ang resulta o epekto ng mga aksyon na kanyang ginagawa. Mga laruan para sa mas matatandang sanggol na may edad na 7 hanggang 12 buwan. Ang mga mas matatandang sanggol na may edad na 7 hanggang 12 buwan ay nasisiyahang gumalaw. Ang kanilang karaniwang development ay mula sa pag-roll over o pagdapa at paggulong na karaniwang nangyayari bago sila mag-6 na buwan, na nasusundan ng pag-upo, pagtalbog-talbog at paggapang. Tapos, kaya na nilang mag-pull up. Ibig sabihin, humahawak sila sa isang bagay tapos nahihila nila ang sarili nila para makatayo. At kalaunan, kaya na nilang tumayo mag-isa. Hindi na nila kailangang humawak sa isang bagay para makatayo. Magandang laruan para kay baby ang mga bagay na maaari niyang gamitin ang kanyang mga muscles at ma-develop ang kanyang motor skills o mga kakayahan sa paggalaw. Gaya ng malalaking bola, maliliit na bola na pwede niyang pagpukpukin, pwedeng itapon at pwedeng habulin. Mga laruan na itinutulak o hinihila. At mababa at malambot na bagay na pwedeng gapangan. Maganda rin para sa kanya mga bagay na pwedeng gamitin sa pag-build o pagbuo ng mga bagay gaya ng malalaki at malambot na blocks at mga cube na gawa sa kahoy. Nade-develop na mga ito ang koordinasyon ng kanyang kamay at mata o yung tinatawag na hand-eye coordination. Ang mga sanggol sa ganitong edad ay alam na ang kanilang pangalan at naiintindihan na nila ang ilang karaniwang mga salita. Maaari na rin nilang malaman ang mga bahagi ng kanilang katawan. Kaya magandang laruan para kay baby ang mga puppet at mga manika. Magagamit din ni baby ang mga ito para sa pretend play o yung paglalaro ng kunwa-kunwari. Ang iba pang magandang laruan para sa pretend play ay ang mga plastic at kahoy na sasakyan na may mga gulong at mga water toys o mga laruang pangtubig. Ang pretend play ay nakakatulong para ma-develop ni baby ang kanyang imagination. Nade-develop din ang kanyang logical thinking o ang kakayahang mag-isip ng resonable at ang kanyang problem-solving skills o kakayahang lumutas ng mga problema. Ang mga sanggol sa ganitong edad ay may konsepto na ng object permanence o yung konsepto na hindi nawawala ang bagay kahit hindi na niya ito nakikita. Kaya kaya na niya maghanap ng mga nakatagong bagay at maglagay ng mga bagay sa loob at labas ng mga lalagyan. Kaya magandang laruan para kay baby ang mga bagay na nailalabas at naisisilid sa lalagyan at mga bagay na naihuhulog. Ang mga ito ay nagtuturo rin sa kanya ng konsepto ng cause and effect o yung konsepto na may resulta o epekto ang mga ginagawa niya. Kabilang dito ang mga laruan gaya ng bola, mga plastic na mangkok, malalaking beads, at mga nesting toys. Ito yung mga laruan na nabibili na isang set na may palaki na size kaya pwede mo sila mapasok sa loob ng isa't isa. Ang mga laruan na ibinibigay sa mga mas batang sanggol ay maaari pa ring ibigay sa kanila gaya ng mga CD o DVD para sa pagpapatugtog ng mga nursery rhymes at simpleng kanta, mga libro. Pero bukod sa malalambot na libro, pwede na yung mga board book o yung mga librong may makakapal na cardboard na pages para hindi madaling mapunit ni baby. Mga laruan at librong tumutunog. Ang mga ito ay patuloy na magpapadevelop sa kanyang pagdinig at patuloy siyang matututo ng inyong lengguwahe.
Ang mga rings na dati niyang nilalaro, ngayon ay pwede na niyang simulang i-shoot sa cone na bukod sa makakatulong sa kanyang muscle development ay magpapadevelop din ng kanyang hand-eye coordination at problem-solving skills. Paalala na napaka-importante na ang mga laruang ibibigay sa mga bata ay ligtas. Dapat ay maganda ang kanilang pagkakagawa, walang matutulis na bahagi o mga maliliit na parte na natatanggal-tanggal. Kung may pintura, dapat ay pininturahan ito ng non-toxic at lead-free na pintura, hindi nababasag at madaling linisin. Kapag pumipili ng mga laruan para sa mga batang wala pang 3 taong gulang, siguraduhing walang maliliit na bahagi o piraso na maaaring makapasok sa lalamunan ng bata at mabarahan ang kanyang daanan ng hangin na magiging dahilan para siya hindi makahinga. Mahalagang tandaan na ang isang dating ligtas na laruan sa katagalan ay maaaring masira at maaaring maging mapanganib. Kaya dapat ay lagi mong susuriin ang mga luma ng laruan para makatiyak na maayos pa ang mga ito. Thank you for watching and see you sa next video. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito.